The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mo po ba Jessica ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Maligayang Pasko sa inyo mga ka-aksyon. Live na live pa rin po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Backs. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto mga ka-aksyon, kung inyong maaalala, matindi ang iniwang pinsala ng Bagyong Christine na hanggang ngayon ay may epekto pa rin sa ating mga kababayan. Tulad na lamang ng 5 pamilyang nagsama-sama sa loob ng 1 linggo nang ma-stranded sa isang bubong dahil sa kanilang naging sitwasyon, personal namin silang binisita at muling kinumusta. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Nagmistulang malawak na ilog ang sakahang ito sa barangay Bagungbong, Minalabak, Camarines Sur nang manalasa ang Bagyong Christine sa Bicol. Sa kuha ng cellphone video ng isang netizen, makikita na tuluyan ng nilamon ng baha ang mga kabahayan. Pangamba at matinding takot naman ang idinulot nito sa 5 pamilya na natrap sa bubong ng isang bahay. May dumadaan naman pong bangkang di motor. Doon ho kami nagpapabili ng tubig. Pero nung naubusan ho kami ng tubig, may parting may mataas po na makakapagpalak pa sa puso. Ano po kami ng tubig sa puso, yun pinakulaan na lang po namin. Sobrang hirap po eh. Upang tugunan ang pangangailangan ng pamilya, pinuntahan ng Team Ako Bicol Tabang Ora mismo ang 5 pamilyang nananawagan ng tulong upang sila'y hatiran ng relief goods. Nang marating namin ang barangay Bagungbong, makikita mo pa rin ang takot sa mga residente dahil sa kanilang dinanas. Ang mag-asawang sina Edison at Wilma, hindi rin lubos maisip ang pinsalang iniwan sa kanila ng bagyo. Sa pagtatanim at pangingisda, kumukuha ng pangsuporta sa pang-araw-araw na pangangailangan si Edison para sa kanyang pamilya. Ngunit ang kanyang hanap buhay ay pininsala rin ng Bagyong Christine. Ay, grabe po yung tubig po dito. Kaya diyan na lang po kami sa bubong. Dahil dito, grabe po yung tubig. Kahit paghanap buhay, wala. Laking kawalan din sa kanila ang pagkakasira ng kanilang mga pananim dahil sa bagyo. Lahat na po yung pananim namin nasira. Ano yung mga pananim niyo po, Tata? Marami po sana dito yung pananim namin, kaso nasira yung naubos talaga yung kaya nagbili na lang ko ng mga similya. Mabunga sana po yung mga upo dito, yun din po yung inaano namin. Talagang nakaangklak kayo, Tatay, sa pagsasaka po, ano? Pagsasaka, ayun po yung tapos pangingisda. So gaano kahirap yung, Tatay, na imbis na may mapapakinabangan na po kayo, tinangay pa ng bagyo? Mahirap po talaga. Kaso wala mo po tayong mga gawa.
paunti-unti po, ganito. Unti-unti magtanim. Bilang isang padre de pamilya, positibo siyang makakabangon muli mula sa pagkalugmok dulot ng sakuna. Sa kanilang paunti-unting pagbangon, malaking tulong sa pamilya ang relief goods mula sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa katunayan, walang ulam ang pamilya nang datna namin sila sa kanilang tahanan. Ang aming dalang relief goods ang kanilang inulam, kung saan maging ang mantikang ginamit sa pagluluto ay kinailangan pang utangin sa tindahan. Kaya naman nagmistulang maagang pamasko para sa pamilya ang dala naming relief goods na labis naman nilang pinagpapasalamat. Salamat na may relief kayo. Mayroon ng ulam. Pero talaga, nakita mo naman, wala po talaga. Kaya salamat. May mauulam na. Salamat na sa tulong po. Laking bagay na po yun sa amin. Kasi gantong panahon na to, mahirap maghanap ng trabaho. Simula pa, ganito pa yung sitwasyon ko. Kahit mag-apply ka, hindi ka naman kasi may PWD. Kaya malaking tulong po yun sa amin, sa pamilya namin. Habang ang kasama nila Edison na natrap na si Giovanni ay hindi rin makalimutan ang kanilang dinanas. Mabuti nga po nakapagawa na po kami ng taas. Kasi kung wala ito, lahat po kami maaanuhan. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Natatakot po kasi first time namin yung maranasan. Lalo na po ako, ilang araw kami dyan nasa taas. Diyan kami nagluluto, diyan kami nagsisiksikan. Hanggang dito po yung tubig. Yung iba pong lugar, lampas taon na po sa mga mababang lugar. Tinuro rin niya sa amin ang ikalawang palapag ng kanilang bahay na nagsilbi nilang tulugan. Dito kami natutulog. Ginawa na lang to ng para ng asawa ko para magkasya kami. Yung iba dyan, yung iba doon. Pero dito ma'am, hindi na to inabot ng tubig? Ay, hindi na po. Safe na po kami dito. Ilan po kayo katao dito na nagstay nung kalsagan ng bagyo? Ilan ito? 13 bata ata yun, tas 12 kaming adult. Pag umakyat nga po ako dito, parang natutruma pa rin ako na dito kami naglalakad-lakad. Yan ang nilalakad-lakadan namin nung baha pa. Grabe. Habang sina Jaymar, Sonia, Maria Teresa ay isang bangungot kung kanilang ituring ang nangyaring pananalasa ng Bagyong Christine. Lalim ng tubig hanggang dito. Ayos mo yung bahay pero tapos pigpatong-patong nito. Tapos mataas na. Mahirap pag taas. Gaano kabigat po sa pakiramdam ng mga panahon na yun? Kinakabahan Di ko masabi. Anong tatayong sitwasyon nung pagtaas ng tubig po dito? Biglaan lang ng pagtaas. Biglang taas. Ano na yung nararamdaman nyo that time na nakikita nyo? Natatakot at kung tumaas pa. Sobrang takot ka ba? Basa kami hanggang umaga. Dahil malakas ang agos ng tubig. Malalim ang tubig. Dati di naman dito inaabot. Ngayon lang. Ang bagyo, yung bahay namin nag-wash out yun kasi malalim na dito. Sa loob, ganyan din ang tubig. Tapos dun sa labas, talagang na sa amin yung tubig. Lagpas tao na Lagpas ng tao. Takot na ako kasi yung bahay namin nag-wash out na yun. Nag-wash out na yung gilid na yun. Kasi yung agos ng tubig talagang yan. Parang nag-ano dito sa loob namin. Mahampas po. Oo, mahampas. Kaya natakot na kami. Talagang mahirap eh. Ay, yung palay na na sana, nag-wash out pa. Wala nang nakuha. Hanggang dito mga tubig nung
baha. Hanggang dito po. Taas po to, pinatungan lang po hanggang dito. Bigla naman siyang tumaas doon. Ito po mamang hanggang tubig. Yan, ginawa nung pitito na, yan ang ginawa ng asawa ko. Tapos yung mamang linibil naman sa tubig. Okay. Para pag nagtubig uli, ma'am, Ito yung inaas mga anak na. ko, dyan na nakaano. Ano yung nararamdaman niyo, nanay, nung kasagsagang nananalasa yung bagyong Christine Ang po inaano dito? ko lang, ma'am, nananalangin lang na wag mag-ano yung hangin dahil baka tumuklap yung bubong namin. Malaking tulong na kanilang itinuturing ang bitbit naming relief goods. Salamat kay Congressman Saldi ko sa tabang ng ganito nga. Tabang ng Ako Bicol. Aking pasasalamat ka po sa Ako Bicol tabang ora mismo Saldi ko. Marami pong salamat sa inyo. Ang makapagbigay tulong sa ating mga kababayang Bicolano ang pangunahing layunin ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Alinsunod ito sa kagustuhan ni Congressman Saldico na maibsan ang hirap at pasaning dinadala ng mga Bicolano. Patuloy ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Kong Saldi sa pag-agapay sa ating mga kababayan upang sila'y muling makabangon sa pagkalugmok na iniwan ng mga nagdaang sakuna. Ayan mga ka-aksyon, ilang buwan na ang nakalipas simula ng nanalasa itong si Bagyong Christine. Subalit ang Ako Bicol Tabang Ora mismo at ang aming programa at ang Ako Bicol Party List ay patuloy pa rin sa pagbibigay ng tulong at pag-asa sa ating mga kababayang nasa lanta ni Bagyong Christine. Sa pagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, pera na para sa pag-aaral ng mga anak, tinangay umano ni Mrs. at 2 taon nang hindi bumalik. Ang buong kwento, abangan. At mamaya lamang ay pipili na muli tayo ng 2 maswerteng makakatanggap ng pamaskong handog ni Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo. Para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin
nakakatabang sa Saindugabos. Sa Giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilid, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, kung inyong maaalala mga kaaksyon, dumulog sa atin ang isang ginang na residente na nagdaraga Albay upang iparating ang kanyang hinaing tungkol sa ilang buwan ng nakatambak na mga basura sa kanilang lugar na kung saan ay nilalangaw na at may masangsang na amoy na idinudulot. Ang ating ora mismong pag-aksyon sa problemang ito, panoorin po natin ito. Malangaw at masangsang na amoy na nagmula sa tambak na basura. Ito ang problemang kinakaharap ngayon ng mga residente sa Barangay Market Site, Daraga Albay. Lahat ng mga mas kapitbahay namin at dito sa amin nagrereklamo na ano na yan, ang bako, maraming langaw. Sabi ko, nagrereklamo na yung mga anak ko diyan sa barangay. Wala naman, gagawa.
Sabi nga namin baka may ahas na may daga. Kinakain ba yan ng ahas ang daga? Noong mga buwan niya to, mayroon ding ahas, madam, na napatay ng mga anak ko. Bukod sa masangsang na amoy, yung pagtulog mo tapos pagkain, imbis na makakain ka ng maayos, yung parang sasalo sa yung langaw, lumilipad sa harapan mo. Tapos mainit pa yung pagkain mo, andyan na yung langaw, mainit pa yan, pero lumilipad-lipad na yan dyan, parang papasok na sa pagkain mo. Walang ka nang ganang kumain. Worry ko pa yung mga bata. Yung anak ko. Kasi dati, komportable ako na kahit hindi mo sila takpan or kuwan, wala ka makikita ng langaw. Nung pagdating niyan, wala na. Para hindi ka na talaga maging komportable dyan na yung kanin mo walang takip. Tunay na perwisyong maituturing ang pagdagsa ng mga pesteng langaw na ito sa mga kabahayan. Lalo pa at apektado na rin maging ang kanilang kalusugan. Malangra at tingin ariksa na torog. Dahil nga nakaabot na dito ang langaw at subirdi. Kadrakulo, di ka parang bas-bas pa din, nagkataring baka langaw. Kaya dito sa balay, natitipo na rin. Kapag di nalilipan ko, puko naman ako diyan. Kinitin ko naman. Matagal na ang inirereklamo ang problemang ito sa kanilang barangay. Ngunit hindi umano ito inaaksyonan ng mga opisyal. Kaya naman, hindi na nakatiis pa ang 65 taong gulang na residenteng si Nanay Helen Marqueta at personal nang inilapit ang kanilang suliranin sa programang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Nanay, kumusta po yung sitwasyon nyo doon po sa inyong barangay? Namumblema po kami tabi uning hil sa maraming basura, mga langaw. Tambak-tambak po yung basura. Ng basura. Gusto kong mag-agad ng tabang sa Ako Bicol na tabang na ura mismo, mahali ang basura. Mga ilang buwan na po ba yung nakatambak dyan? Matagal na, madam, pagka-eleksyon. After election, matagal na. Pagka-eleksyon, madam, mayroon nung wala di pa man basura, sabi gagawa ng basketballan. Matagal na, ginawa na ng basura na. Sa kabilang linya ng telepono, si Kapitan Enrique de Asis ng Barangay Balaguer, Daragalbay. Kap, bilang po ng barangay po ng inyong lugar, dyan sa market site, bakit po natambakan ng basura dyan po sa inyong barangay? Ano po ba? Walang kumukuhang truck? Actually po, ngayon po naka-schedule po yung bukas ang operation para maayos yung basura. Bukas po makikita po ni Madam na nagpunta po sa inyo kung paano po mag-pick up ng basura po, mamawala yan po bukas. Nasa kabilang linya na rin ng telepono, si Engineer John Vic Grahida, ang officer in charge ng Municipal Environment and Natural Resources Office ng Daraga Albay. Engineer, eto po ay naandito na sa aming tanggapan, sa aming programa. Ano po yung aksyon ng inyo pong opisina patungkol po rito? Pinatawag ko na po yung committee chair on NBI and solid waste. To make it simple, ma'am, siyempre, ang hihingin lang naman natin dyan is cooperation ng ating mga residents. Kasi at first pa lang dapat segregated na rin yung basura nila. All eco-aids, ang collection ko ng eco-aids, dapat segregated na rin. Yung residual, separate by degradable. Para just in case, pagpunta po dun sa kanilang barangay MRF, kukunti na lang yung kanilang ipoproseso. Ayan, Nanay. So, asahan niyo po, Nanay, bukas na bukas, sabi ni Kapitan, aaksyonan po ito. Ayun, maraming salamat sa inyo. Upang masiguradong gumagalaw ang mga opisyal ng barangay market site sa Daraga Albay, pinuntahan ng aming team ang kanilang MRF o Material Recovery Facility. At nadatnan nga namin na inuunti-unti na ng mga eco-aid ng barangay ang paghahakot ng sako-sakong mga basura. Ngayon po, ang gawin po na hakot ko na yung basura para tuloy-tuloy po to hanggang mawala po yan. Maging regular na po siya, makapag-kulikta ko kada household. Pag kinabukasan, yung truck na galing semento, sasaka namin niluluwas na naman na para laging walang tambak ng basura sa MRF ko. Engineer, ano po yung participation natin ngayon ng Menro po dito sa ating ginagawang activity and ano po yung make sure po natin sa residente sa pag-alis po ng mga basura po dito? Actually, yung truck namin nandyan sa labas. Kanina, kung na-observe nyo, inocular namin yung area. Kasi medyo problematic itong area pagdating sa accessibility ng ating truck. Masyadong maraming mga wires. Too risky rin sa tao natin kung papasok ng ganyan. Ngayon,
binibigyan ko ng assurance yung barangay provided na segregated yung basura na kinakarga. Papaubos natin sa within this day. Mapapansing gamit ang isang multicab ay matyagang ikinakarga ng mga EcoAid ang mga basura palabas sa mas malawak na kalsada kung saan naghihintay naman ang malaking truck ng Municipal Environmental Natural Resources Office ng Daraga na siyang pinupunuan at magdadala ng mga basura papuntang dam site. Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang para mismo sa agarang pagtugon ninyo sa aming problema sa basura. Maraming salamat po. Mas maray nga ni nga na makot na yan. Isang grabe na yan. Mas maray man na kinuha na di sa Ako Bicol. Sa na-aksyon ang tulos. Grabe yung pasalamat naman. Di na kami saan magpartiyos. Maraming salamat sa Ako Bicol Tabang ora mismo sa agarang pag-aksyon sa perwisyong basura. Very thankful ma'am sa programa nyo ma'am kasi na-actionan nyo agad. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi pa magaganyan na ma-actionan yung ganyang basura. Kasalukuyang inihinto na rin muna ang pagdadala ng mga basura dito upang masigurong malinis at maalis ang masangsang na amoy ng mga basura. Asahang hindi hihinto ang programang ito sa pagbibigay ng agarang aksyon sa anumang problemang kinakailangan ng tamang solusyon. Dahil ito ang Ako Bicol Tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Ayan mga ka-aksyon, solve na ang problema ng mga taga-barangay market site sa Daraga Albay. Saludo kami kay Kapitan at sa Menro sa tulong ninyo dahil itong problema ng mga residente dyan ay nasolusyonan na. At eto na mga ka-aksyon, dumako na tayo sa pamaskong hatid ni Congressman Saldico sa kanyang mga masugid na taga-subaybay. Huwag na nating patagalin pa at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Eto na, nasa linya na. Hello? Hello? Hello po ma'am. Magandang hapon po. Maulan na hapon po. Ayun, anong pangalan po ninyo, taga saan at ilang taon na po kayo, Nay? Ibon po, taga Kulyat Uwas. Taga Kulyat. Ano pangalan niyo po? Ibon. Ibon. Opo. Opo. Congratulations po, Nay. Ang tanong ko muna, Nay, nanonood po ba kayo ng aming live? Opo. Hindi ko po Opo, nanonood po kayo, Nay. Salamat po. Hello? Hello po. Opo, kayo po ba ay may hanap buhay na or may pamilya? Ilan po yung anak? May anak ko, dalawa, walang trabaho. Uy, walang trabaho. Bahay lang. Baka may trabaho, Nay. Wala lang nasahod kasi kayo po ay maraming trabaho sa loob ng bahay. Tama po, Nay? Opo. Kayo po ay housewife. Opo. Opo. Alam niyo po ba, Nay, na ang housewife ay wala pong day off pero grabe magtrabaho? Opo. Ayan. Nay, lagi po kayong nanonood ng aming programa? Yes po. Ngayon lang, hindi masyadong kasi may signal. Ay, mahina yung signal, maulan. Opo. Pero lagi po kayong nanonood. Opo, araw-araw. Ngayon lang na Okay, pero ano po yung masasabi nyo, Nay, sa mga natutunghayan nyo pong mga episode namin or mga tinatakal po namin sa programa? Po? Ano po yung masasabi nyo, Nay, sa mga napapanood po ninyo? Maraming natutunan ng mga nanonood. Opo, so maraming natututunan ang mga tagapanood. Opo. Okay, Nay, alam niyo po ba kung bakit namin kayo tinawagan? Opo. Nay, mukhang malungkot po kayo. Malano po kasi yung signal. Hindi ko masyado Opo, pero masaya po kayo, Nay, na natawagan po namin kayo. Yes po, masayang-masaya. Paano po maging masaya ang isang Nanay Yvonne? Nay! Oo. Paano po maging masaya ang isang Nanay Yvonne?
Oh, Masaya sa ano. Nay, tatawagin ko po kayo Congratulations po Nanay Ibon dahil nanalo po kayo ng 500 pesos! Thank you po. Maraming salamat. Ay, salamat Nanay. Ganyan talaga si Nanay. Masaya na yan si Nanay. Talagang ganyan lang yung boses niya, no? Pero kung ako Nanay yung nanalo, yehey! Salamat po ako, Bicol Tabang Ora mismo. Nay! Yes. Ay, yes po. Yes po, okay po Nay. Alam ko po na masaya po yung inyong puso, Nay, saan niyo po gagamitin yung 500 pesos? Bili ng ng anak ko. Pangregalo sa school. Pangregalo sa school? Opo. Sige po, mabuti pa yung anak mo, may reregaluhan sa school. Sige po, Nay. Congratulations po sa inyo, Nay. Huwag niyo pong ibababa yung telepono dahil kakausapin pa po kayo ng aming staff para makuha po yung mga detalye niyo para malaman niyo po kung paano niyo matanggap ito pong napanalunan yung 500 pesos. Opo, Nay. Okay po. Salamat po. Okay, maraming salamat din. Lumako na tayo mga ka-aksyon sa pangalawang winner of the day. Andito na. Hello. Hello po, ma'am. Opo, ano po yung pangalan nyo, Nay? Taga saan po kayo at ilang taon na po kayo? Marakang po sana po. Kabraran Pequeño sa Maligalbay. Opo, ilang taon na po kayo, Nay? 28 na po. 28. Kayo po ba ay laging nanonood sa aming live? Opo, ma'am. Opo, so kayo po ba, Nay? Ano po yung hanap buhay nyo, Nay? Opo, Nay, ano po yung hanap buhay nyo? Wala po, sa bahay lang. Nagbabantay ng 3 kong anak. Opo, sa bahay lang. Opo, Nay. Pero napakahirap ng trabaho nyo, Nay. Nagbabantay kayo ng mga anak. Wala pong day off. So, ngayon, Nay. Opo. Alam nyo po ba, Nay, kung bakit namin kayo tinawagan? Opo, ma'am. Ano po? Nanalo po ako ng 500 pesos. Yehey! Paano po maging masaya, Nay? Dahil kayo po ay nanalo ng 500 pesos. Thank you po. Okay, sige. Thank you din po, Nanay. Congratulations po sa inyo, Nay. Dahil kayo po yung napiling mabigyan ng 500 pesos mula po kay Congressman Saldico. Congratulations po, Nanay. Huwag niyo pong ibababa yung tawag dahil kakausapin pa po kayo ng aming staff para malaman niyo po kung paano makuha yung 500 pesos. Congratulations. At yan ang dalawang maswerteng nanalo ngayong hapon sa ating pamaskong handog ni Congressman Saldico. Kaya mga ka-aksyon, saan ka pa? Manunood lang po kayo ng aming live program tuwing 1:00 ng hapon at maaari na kayong makatanggap ng 500 pesos. Siguraduhin nyo lang na umantabay sa aming programa at baka kayo na ang susunod na maswerteng mapipiling mabigyan ng maagang pamasko. Mga ka-aksyon, ilang araw na lang, 4 na araw na lang mga ka-aksyon at 2025 na. Happy New Year mga ka-aksyon! Yehey! At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo.
Kaya hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang, ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso.